Wala na. Uy, dala. Yata. Dalag. Hindi naman. Nanguha. Nice. Uy, laki. Uy! What's up mga hunter? Mga ngawil tayo ngayon. Kasama ko si Canter Kulo, si Canter Arnold, Canter Francis, Canter Brian guys. Stay tuned. Mabilisan May lang bago to. guys. Ngayon lang pupunta. Mabilisan lang to. Hindi pa ako. May mga dadaan na tao. Kapag Madi? Ito yung gagamitin natin, oh. Kawil. Atay, gusto mo yan. Dagdag mo. Para na naman. Patay ko ni Raping. Ito yung gagamitin ng kawil. Dito talaga ano. Apoy, pag na magpiso. Ayun, oh, hinahati ni Kulot yung pain para hiwala-hiwalay. Para ano, hiwa-hiwalay tayo. Mas madali. Ayun na, nagtatrap sila, oh. Si Arnold, Canter Arnold. Si Canter Francis, Canter Kulot. Mga ka-hunters natin. Mga hunters. Hunters. Wasak-wasak mga ka-hunter. Natatay ako. Kinalaw di ba ni G natay? Gon? Jay, haan. Ada G nga to. Yan si Canter Kulot, nagtatrap. Yan si Canter Francis, nagtatrap. Wala. Ha? Dapat nito eh. Dodge ni ano? Dujin. Ha? Tarekod mo kan? Na. Talagang mga matinag ka. Awane. Guys, Himo mo. wala dito guys. Hunter Brian, mag-ingat ka dyan. Ay. Ito tanangam kami na ape. Oh, Kulot. Ada pa kom ta? Doon si ko. Hunter Francis. Di makita. Awan sa may pakat amin ata yo. Sa mga hunter pinsan ko to. Si Tebong, ito pamangkin ko. Joshua. Oh. Wan. Ganat kayo. Nagtatrap din si Canter Arnold. Yan si Canter Kulot. Testing natin guys. Alam ba natin? Ay! Arnold. Oh. Kaya kayo, ding. Bakit kayo nagtataray? Si Canter Kulot, oh, di niya matrap-trap. Si Canter Francis, puno na ng alimatek. Ganji kam. Motors. Eh. Talong data. My name is Jefferson. Tani ano?
Batong sige. Asa kamleta ni Brad? Ha? Asa kamleta ni? Ito yung ating kawil, mga kandeng. Malit lang yung tusok niya, yung kawil niya. Tapos sa dulo, ayan, Naumpa ka men. may ano siya, may kawil. Tapos dito lalagay yung pain na kabalin. Tapos lilinisan na gano'n. Ayan yung ginagawa ni Arnold. Ayan si Francis, mga hunter. Ito, may puro ka ni Brad. Dalawa oh. Banog kami. Pagod na. Nyagarod. Nagrakaya. Ah! Atom gini. Ang lalim dyan, kanter. Laro yung kape. Yawa na laro mo na dito. Tagar-gara ko niya. Ha? Kuat to eh. Salisi. Bantay. Sangat. Tignan nyo guys, may pagong dito. Nasimahan. Kaninong kawil kaya to? Kawawa naman oh. Grabe naman yung mga may kawil. Hindi kinuha. Sugarot. Kawawa ka naman. Grabe naman yung may mga kawil nito. Hindi tinanggal ah. Ang tagal na dito to. Kawawa naman yung ano, pagong. Kawawa talaga mga kanter oh. Kamukas sa tambo. Baka ganun mo pala yun. Na? Aw. May sign pa dun. Ibig sabihin ano to? Alaga ng tao. Tapos nakawala. Ayan oh. Pinagyan ng sign. Hirap tanggalin ng ano? Kawil. Papatakas. Uy, tanggal na. Talatan mo. Mapamuta babadata. Uy, pa ko to. Uy. Kapatakas na. Talatan. Sagpas dito matata. Sige, sumatan na. Isa makapagnan. Ayan mga hunter, magpapandaw na kami ng kawil. Kasama si Kander Kulot. Good morning mga ka-hunter. Arnold, Kander, Francis, at si Kander Joey, mga hunter. Andito yung mga trap namin, mga hunter. Nagsisisihan sila kasi ano, walang nagpandaw kagabi. Lahat na sila ano natulog na. Lahat ng kuha ngayon patay na. Doon magpapandaw si ano ka-hunter Francis. Sa kabila kami mga hunter. Di pa ako pwedeng ano magbabasa. Gusto kong gumaling muna. May sakit ako ngayon. Solo flight. Hunter Francis. Ha? Nala. Huli. Ha? Nala kulo. Okay, nakala. Tanong kulo. Tapi pa titin eh. Ate, may kipi si Murag pa Brian. Uy, dapa ako toy. Gama mang Joy. Yo, awan din nalusan nyo. Na? Nih. Kuha daw, kuha. Trap. Huwag takulano niya. Ayun na. Musya. sama. Nagdakgal. Musya. Nagama mo din lang yan. Niga naman eh. Ulag sama. Ulo. Ala, nakita dyan ulo na. Hello po na kala.
Kita na isipan na ito. Sisibiyag? Buhay. Nyata? Buhay. Uy, ulog. Dalag. Aas daw, aas! Kala ko aas eh. Gasero. Yo, one down. Dalag mga kanter, bunchok. Akala ko ano? Aas. Aas? Aas. Aan. Buhay. Sisibiyagers. Tiktaw. Takal ka now. At least, anda. Ang labak kayo. Ikig ka naman eh. One down. Ayun na, baka nangalang na. Ayun na. Himato mo. Tatay lang naalaati yun. Jai. Igat. Uy, igat, igat. Ay, burik. Ang laki-laki na. Yan yung sinasabi ko eh. Hindi sila nagpandaw kagabi. Patay na. Igat. Nice. Sibiyag. Sibiyag. Mataman? Wala na marat. Ang mataman? Wait pa lang. Nagkatol pa yung Ajay. Kasta? Jai. Dugo. Kalwadan mo, kalwaters. Kel kalwat. Malaki bulong kan amin ko. Wait. Uy. Ay, takol. Hamuguyo dun ano ko. Takol nga ako. Uy! Live ba tayo? Masal ito. Ito ba lang? Da. Baka kulo. Nangalan. Ano? Ay, taray na ba? Nangala no. Yung daw yung trap ni Arnold. Oh. Dan sabi pa iyo balas Oy. yun eh. Da. Nangala kulo. Siya mo. Ito mo rin. Paya ata. Wala. Nanguha yung trap ni Arnold pero ano patay na. Patay na yung nakuha. Di na pwede. Taray na nga yung mga kabaray. Yung mga likaw eh. Yun oh, yung kuha ni Arnold oh. Nakakuha pero patay. Oh. Di na pwede yan. Wala na. Daklam. Sira na yung isda. Ay, kasi Ay, nangala na eh. Higa datoy. Limabog ka. Oh. Ni, kapsa. Kapsa. Bunjag. Kapsa. Dadalhin. Sira na guys oh. Wala. Late tayo nagpandaw. Wala na oh. Sira na oh. Nangala kulo. Nangala. Ay, igat. Nih? Nakakasan? Happy to jitat tayo di ipos nang to. Arod. Sayang. Ayan na si Francis Manter. Tingnan natin yung nakuha niya. Ah, awan! Kulo lot tama. Pangato. Mokit. Patingin ng kuha.
Tingin ng kuha. Tingin ng kuha. Hoy. Lagto-lagto pa lang. Hoy. Pumuti na. Pumuti na yung dalag. Oh. Wala na. Ayan na, buhay. Buhay mo na yun. Ayan, wala na, patay na. Ang buhok mo. Madidata niya. May tata? Ha? Padanak dalag? Wala na. Hoy! Nyata! Dalag. Diyan naman eh. Nanguha! Nice! Uy! Ang laki! Ang laki! Ha? Eh, malam Victor Mang. Ay! Laki guys. Siniserte. Siniswerte ka. Kunin mo. Kalma, dahan. Hindi pangir. Eh. Pag-ong. Diyan. Panitan. Nika yan. Hmm. Patakas mo. Patakas mo lang. Tauna ganyan. Hirap tanggalin ah. Samantaasang na. Yun. Oh. Nice one. Dito ka lang sa aking piling. Lagda. Iniipon ni Arnold yung ano. Don't say bad word. Bakit ayaw mo ng Yun. niyayate? Gusto mo sinasubmarine. Hindi na nga la. Paltat? Ay, ayun o. Uy. Ni, sisibyag. Buhay pala. Paltat mga kanter. Hito. Malaking hito. Hippopotamus. Nasa manggama no. Masingil naman na. Uy. Uy. Bugbugian pa. Muman. Dagat yan. Musik umabot lang. Malaking hito mga kanter. Sa ating podcast na Takol dyan tao. nagpaiso. Na? Takol dyan na. Laki oh. Ang paibo ng tayo. Sarap-sarap ng hito na yan. Sus. Singil ka nga ta. Ito. Tinatanggal niya yung ano, singil. Para ano, nakakalason kasi yan pag natusok sa'yo, mga hunter. Natusok ako yan nun, guys. Natusok si Arnold. Nilagnat ako ng isang araw. Uy. Akali jay, dapat wag doon. Si Kog. Buwan. Basta ganyan pa ako, dakol mala na. Magsinilatan la. Dapat garo. Nagdoon mo ganyan eh. Buon. Basta no iubo natin, yung malang iwan na. Sa dalag pa lang. Siyempre alang nga taipos na. Kan. GNT asang na. Melata. Kasang na maluto mo damdaman. Pwede na ngiwa namin. Sta. Ay. Anjok. Kola dahil. Sige. Tangamin na eh. Tangamin na decide na. Tangan na eh. Ay, sa bali NT asang na. Kala ko yung isa eh. Wala na rin tayo isa. Ito talaga pag imported ang kasama. Magaling. Mahina ang nilala. Magbugula ako guys. Bata pa.
Okay guys. Ano yun? Wala. Hoy. 35 kilos. Guys. And guys, babalik kami doon sa kay Francis. Tignan natin kung may nahuli siya doon. May stiff neck daw gamin niya. may stiff neck yung mga dumadaan na na tricy. Ganun no. Oh. Ay, wala na siyang nakuha. Si Ka Francis wala nang nakuha. Uwi na kami mga hunter. Tapos na. Ang dakal na ito. Ayun o, uwi na tayo mga hunter. Ito lang yung ating nakuha. Oy, ang dami. Ang lalaki. Ito na rin. Ito, pinakamalaki. Dalag. Ito yung lulutuin natin mga hunter o. Ito yung paglutuan natin. Inihaw. Ito po ay sponsor ni Ma'am Christine Heter ng California. Salamat po. Salamat ka hunter. Sponsor po to. Yung nagamit din itong natin. Pag-ihawan. Sponsor yan. Ihaw. Nag-aati na si Arnold ng ng sibuyas. Tsaka bawang mga hunter. Adobo yung unang lulutuin natin. Ito yung Ricardo. Soy, suka, mantika, magic sarap. Ajinomoto, bitchen, bawang, luya, daon ng luya. Tapos ako. Ay, copyright. Pero sa boses mo, mano. Ito, magluluto na tayo mga hunter. Si Anong gatan dyan? Chef Kulot, tsaka si Chef Arnold. Nag-aapoy na. Pabaga na. Gas na. Babagang apoy. Ni. Binlo. Ayun guys, mantika. Ayan guys, mantika. Pagkatangak. Mantika. Beans daw. Tauyo to. Ayun, tauyo. Ayun, mantika. Ayun guys, wala yung wag ba? Go home. Bawang. Ayun guys. Luya. Luya? Luya? Like kabel mo. Oh, luya. Sige. Ayun guys. Yung dalag, igat. Ating nakuha. Mga ka-hunter. Tingnan mo, dun ito. Yun. Yung nalidin kami ko, brightness mo, naka-brightness mo dito yung lawag po. Lawag na. Yung iba mga hunter, iihaw natin mamaya lang. Mas nilagay na yung soy mga hunter. Suka. Suka. Yung apoy. Maganda yung apoy. Betsin, Oh, kalog tayo lang. hunter. Betsin. One. Na-nervous. Punta ka natin eh. Sayang. Tapos yung dahon, tapos magic sarap. Dahon ng luya. O yan, hintayin nating maluto. Mga hunter. So ihawin na yung dalag mga hunter o. Yung luto na yung adobo natin. Ayun. Yan naman, ihaw yung dalag. Mati Brad. Tala, kasan. Timon una dito. Oh, nigargaraw pa lang. Ihaw. Simpleng luto mga hunter. Sponsor po yan ni Ma'am Christine Heter ng California. Yung pag-ihawan natin mga hunter.
To! Mer! Yan na! Pati mo. Bata ni. Ito. Ang atin na bro, na mga balay. Kantar ko na yan. May ka na, Hunter! May dagit ang may dagit. Tapi best friend na Dalawa? Dapat katilay. Ha? Di ba di ba dito sa kada? Jalan tadi. Coba din ako. Na? Yung katal na. Pakyal ka na. Hindi mas. Hindi ko magaya. Hindi ko magaya. Hindi ko magaya. Maganda na ganun, magkikita na kasi parang mo kita sa guys. Hindi ka sabi. Sabi na tata. Sabi na tayo. Baka decoration mo. Tapos mo utang ako lang decorate, ha? Nang bago na. Kung kuna lagi bakit ako nandito ba? Ang layain ako ganung website ko. Kala na ako ko. Sabi. Hindi na may ano sa kanang orang nga usog gawin. Buti maya. Tingin ko talaga ubing lagi ayam. Decorate. Ganti. Kaya, nami mas jaya kuat punya. Ganti mo kita kilawon na. Kilawon jaya pa rin. Kaya vlog, pinang dito dito. Ito oh! Mamanak. Inang ito. Ini sino kayo dito. May baterya te.